welcome sa ating channel. At ngayong araw is sisimula tayo ng bagong series sa ating channel. Tungkol ito naman sa iba't ibang busina. So, kumbaga, ang purpose natin dito is para magkaroon kayo ng idea kung ano yung sa tingin nyo mas gusto nyo or kung mas gusto nyo tunog, and also para magkaroon din kayo ng idea sa price point niya o sa presyo. Alright guys, so good day, and today ang ito-testing natin is ito, yung Denso na Snail horn. Ito, malaki yung size nito compared dun sa mga Bosch na Evolution tsaka yung Lazex na horn, and mas malaki pa to sa EC6 ng Bosch. So this one is a single terminal setup. Ayan. Okay. So gawin natin, magano tayo, sound check. So far, sa lahat ng na-test natin, ito pa lang yung hindi made in China. This is made in Indonesia. Okay, so the rest, made in China po lahat. Okay, so let's go ahead and test it. Para marinig nyo, so far, ito yung parang nasa top 3 ng lakas para sa akin. Tingnan nyo na lang kung mag-a-agree kayo if pasok ba siya sa kumbaga mas malakas ba siya sa tingin nyo sa Evolution tsaka sa sa yung Lazex. So yung Lazex kasi it's parang kinopya yung Bosch, 'di ba? Hindi natin mapagkakaila yun kasi parehas yung tunog, even yung lakas. Negative. Okay, so ayan na. Medyo mahirap lang yung wiring ng ng single terminal. So hopefully tumatama yung ating ground. Anyways, malalaman naman natin yan kung tutunog o hindi. Okay, so Denso Snail horn in 3, 2, 1. So clearly mas malakas to. Mas malakas siya sa Bosch na Evolution and yung Bosch na EC6 and sa Lazex. Ito nga, sabi ko nga sa inyo, this is top 3 para sa akin. Yung Mitsuba, tapos si Lightning Lab Pro Elite, and then ito. So medyo mahirap talunin kasi napakalakas. Pero yung tunog niya is para siyang EC6 pero mas malakas. So medyo mahangin pero medyo ma-bass. Tapos yun nga, single terminal setup, and this is made in Indonesia.
So, yun lang guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung meron kayong request na busina na gusto nyong makita sa channel natin at gustong matesting, please feel free to comment down below para itatry natin na gawa ng video yung mga i-request nyo. So, yun lang. For parts and accessories po, please do visit my Shopee store. Link po nasa description section sa baba. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama today at kita-kits po tayo sa susunod na video.